Diego, EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kong Choy la, Chili Kong Choy la, Ambo Chiki, Ek Ek Ek, Bobo Chichang, Chili Kong Kong la, Ambo Chiki, Ek Ek Ek. Puwerteng intro ah! Akala mo kung ano mangyayari, puwerteng intro ah! Ang oras namin mga kabisyo, it is now 30 minutes after 6 o'clock. Luzon, Visayas, and Mindanao, and World Wide Web. Siyempre, kasama pa rin po dito sa programang Parang Chicharon. Maingay, pero may laman. Yours truly, Diego Bandido. At siyempre, ang aking Master Sensei, walang iba kundi si Henyo. Tender, pero Diyosi pa rin. Ay, Boards, matanong kita, Angkol. Meron ka bang kilala na palaging bida-bida maliban kay Jollibee? No. Aragoy! Maluoy ka! Ay nako, speaking of bida-bida mga kabisyo, eto nga, isa sa mga nasagap nating balita, actually nag-viral to mga last week pa ata. Yung pagpahinto ng mga motorista dyan sa may Commonwealth. At ayon dun sa kumukuha ng video, nung tinanong niya yung pulis kung bakit pinahinto, ang sabi ng pulis, dadaan daw si BP. Hindi naman sinabi kung sinong BP, pero biglang pinagsasabi ng kumukuha ng video sa ibang mga motorista na, ay, pinapahinto daw, dadaan daw si BP Sara. Pero wala namang binanggit na ganun. Pero napag-alaman na nagsabi ang Office of the Vice President na wala namang engagement sa QC ang Vice Presidente. Okay, Tang, magandang logika natin to, Tang. Eto na, logika na ba natin to, Tang? Ay, sige, logican mo na yan. Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na natin to. Ano ba ang makukuha nating aral sa usaping ito? Well, siguro ang lesson na makukuha po at mapupulot po natin. Minsan po, bago tayo pumutak sa social media, we have to check the facts straight muna. Kasi pag hindi po natin ginawa ito, naku, ito po yung ikakapahamak natin. Oh, no! Diba? Kagaya po ng sabi ng pulis na si BP ang dadaan. So, inassume na po nung kumukuha ng video na si BP Sara ang dadaan. Eh, paano kung ibig sabihin ng BP pala na tatawid si BP as in BP? Bandasang patay. Tama nga, BP, banda sa patay. Meron palang ililibing, tapos nagdadakdak na si kuya na si BP Sara daw. Aragoy! Maluoy ka. Yung mga kabisyo, meron palang ililibing. Nako, huwag po tayo masyadong sumandal sa ating mga personal na pangunawa hanggat hindi po ito nasusuportahan ng ebidensya. Sabi nga ni Idol Gasabilgas,
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Diba? At sabi din sa kanta ni Gary V, ang sabi niya, teach me to trust in you with all of my heart. To lean not on my own understanding. I just forget. You won't go need but I and bend. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Ooh. Diba? Ayan, malinaw na malinaw, ha? And again, mga kabisyo, sa mga hindi nakakalam, it's taken from the Bible. O tabi-tabi dyan sa mga kampon. Baka uminit na naman katawan mo. Oo, magko-quote na naman ako. Ito galing sa Bible. Sinasabi yon mula po sa Proverbs 3, verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your paths straight. Amen! Alien! Kaya tandaan po natin, pag-isipan po nating mabuti ang mga bagay na lumalabas sa ating mga bigbig, ha? Huwag basta-basta ibalandra ang pagkakaunawa hanggat walang sapat na dahilan o ebidensya. Dahil ito po ang ikakapahamak natin. O gawain kasi ito ng mga anutang. Marites! Diba? I guess we should be better than that. Nax! We should be better than that. Naintindihan mo? Pinay! Thank you! Grabe, sobra-sobra na insan! Sobra-sobra na! Oras po natin, it is now 36 minutes after 6 o'clock in the evening. Uy, batiin lang muna natin yung mga nakatutok sa atin, ha. Lahat ng mga Grab drivers, sir, mga sirs, maraming salamat. Ingat-ingat po kayo dyan. Dapat, ipakalat nyo na po sa Sasakyan Sikat 90.7 Love Radio. Lalong-lalo na ang programang EDSA! hindi ka aantukin dito. Dahil pag the moment na inaantok ka, alam mo nang mangyayari sa'yo, di ba? Kuuton taka. Alright! Sino ba namang aantokin sa mga tugtugang ito, di ba? Oh no! Now here's a song coming from Shakul. Pampagising sa mga inaantok. Sa mga walang tama. Banatan natin yan na mas matindi. Banatan natin ang mas malupit. Dito lamang sa istasyong Sikat sa lahat ng mga terminal. Sa mga istasyong sikat sa lahat ng mga toda. Sabay-sabay tayo. Itaas natin ang ating mga